Mayong adlaw sa tanan, magluto ko gulay karon para sa among pamahaw. Mao na siya sikwa. Nay gamay nga batong, nay okra, nay magic sarap, bombay ahos, toyo og sardinas nga family sardines. So kailangan na nating hiwain yung yung sekwa. Ayan. Aray. Ganon. Kana mao na siya ato ang i-slice na siya. Kana. Welcome back to my channel. Kapag hindi ka pa nakapag-subscribe, subscribe na kayo, and then ano na niya, tingog ang toko. Man akong slice, ang patula, ang sikwa, okra, ang magic sarap, family, sardines, ang batong, o kato mga lakmas, panakot. Okay, ako nang i-ready ang kalaha, ha? Watch, and please subscribe kung bago ka pa sa YouTube channel ko. Please, i-watch nyo naman till the end. Thank you. Ang minola. Saka painitin ang minola. Ayan, mainit na. Ayan lang panakot na. Tapos, kailangan talagang lutuin ang panakot. Para fresh from the ocean. Ayan, medyo mapula na yung panakot. Yan ang tinapa. Yan. Ano ba yun? Tinapa sa kabato. Ibuhos na lahat yan.
okra, saka yung patula. Ayan lang. Tapos lagyan ng konting tubig. Ayan. Konting tubig. Saka takpan. Takpan natin, ha? Wait. Masustansya po ito. Ayan. Konting magic sarap. Saka konting asin. At saka toyo. Ayan. Tapos, ayan lang. I-mix lang siya. Para mga ilang minuto na. Ayan. Tapos na po yung napaka-healthy nating pagkain, ha? Super yummy yan. Super yummy. Napaka-healthy pa. Parang ang batong is half cook lang po ang batong. Pero yung patula, sikwa, saka yung okra ay parang mas lumalambot na yan. Ayan, oh. Yung batong is ayan. So, konting kimbot na lang, ha. Ayan. Charang! Naraluto na. Oh, mo na siya. Mahal tayo. Mais among luto karon. Okay, mais ang gilungag ni mama. Ayan. Naibulad. May naikapi. Diba? Muna siya kung giluto ganina. Katong na ay patula, sikwa, og na ay tinapa. O, diba? So, pinaka-healthy na siya nga pagkaon. Pinaka-healthy kay naaman ni siya. Sekwa na ay batong ug na ay okra. Ano po sa ato ang kape kay mabugnaw niya. Ayan. Kana. Sound ko ng bungol niya sa kaning. Ay, ginoo. Dahil nga, mais mo na gilungan ni mama karon. So, mais na lang gila itong kanam. Hindi lang sa ugla. Ang ulo sa bulat. Back to back na siya. Pwede kutsara. Pwede may magkamot. Kape. So, very healthy yung kain siya. Kaya naman siya po tinapa na ibatong. Medyo ang batong kay murag half cook na siya style. Kay una man malata ang kuan.
Ah. Yung okra. Ah. Batong. Harot ng bulat. Ano ang ulo sa bulat? Okay, thank you. Daghan kayong salamat sa inyong lahat. God bless you po. Ingat kayo palagi. Thank you.